Morning everyone. Ngayon ay gagawa ako ng garlic, ginger, apple cider honey juice. Ito ay maganda sa kapag may ubo ka. Or you can take this every day, even 1 teaspoon or 1 tablespoon. Especially nowadays, kailangan nating protektahan ang ating katawan. Since ang garlic ay antibiotic also. It's herbal. So now I'm gonna start it. I need, the ratio is, we need 1 cup of garlic, 1 cup of ginger, 1 cup of apple cider, and 1 cup of honey. Actually, mas gusto ko marami ang honey, so ginagawa kong 2 cups of honey. Now, I'm gonna start to blend this. So, this is 2 cups of garlic. So, I'm gonna start blend the garlic first. But I put a little bit of apple cider. Kasi mahirap siyang i-blend pag walang liquid. Dinagdagan ko ng apple cider para madali siyang blend na siya. Tapos, garlic na naman. Let's see, pino. Yeah, pino na siya. So, lipat na siya dito. Next, the ginger. The next is the ginger. Next is 2 cups of maganda ito sa ginger. Lalo na pag start ng ubo. Okay. Kailangan siyang inuman kahit inom ka ng gamot. Kailangan may ginger garlic juice. So, ang curing time nito is pag 1 month na masarap na ang lasa. Pero, pag ngayon lang ginawa, masyadong matapang ang garlic sa ginger. Now, I'm gonna mix the honey. Since mas gusto ko yung maraming honey para matamis-tamis siya. 2 cups of honey. Lagyan ko ng 1 1/2. Yeah, unti-unti muna. This is it. Start na
naman sa ginger. Mas mabilis i-blend pa. Maraming liquid. So, nandoon na yung apple cider. So, pino na. Sobrang pino. Ulitin ko pa. Okay. So, ilipat ko na siya ulit sa prepared bottle ko. Tapos na. Pero dagdagan ko siya ng honey. More honey. Para manamis-tamis. Gawin kong 1.5 cup of honey. Tapos, blend ulit. Kailangan ma-blend ng maayos ang ginger. Kasi may fiber siya. Para matulog. Okay. So, ito na yung nagawa ko. Ito na yung ginger, garlic, honey, apple cider juice. So, matapang ito. So, ang ginagawa ko, 1 tablespoon 2 times a day. Or 1 teaspoon 3 times a day. Kapag tama na yung curing time, like 1 month, yun, kaya mo nang inumin yung 1 tablespoon 3 times a day. Pero pag ngayon kagagawa lang, masyadong matapang. Okay, this is it for now. Bye! This is Miss Emmy. Don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye!